Yan sila mga subscribers starters. Uli si Modern ng mga Kepito. Dito po tayo sa bahay ni Tita Erlina de la Rosa. Yan. So kasama natin yung pasyente natin na mild stroke. Ang tama niya is right side. Yan. So kanyang lakad, medyo half up ang lakad niya. Hindi pa normal. So siya ngayon ay nagbabakasyon muna kay Tita Erlina de la Rosa. Yan. Ang may bahay na itong... Ano bang lugar po ito, Tita? Gemasan. Gemasan, Purok sa isa, no? Okay. So, pwede muna tayo. Tayo lang? Asan isa? Yung kasama niya. Pwede dapat. Dali. Sandali. So, yun, may pray muna bago kami magsimula ni... Brad, ano ito yung pangalan? Lino Laksa. Ba? Binulak siya? 63 years old? 64. Ba, 64 ka na? Isa po ay si 61 eh. Lino Laksa. Isa po ay pisa ni... Erling. Tita Erlina at saka ni sa Kanating. No, hindi. Or sa kandating siya. Hindi ako mag-anak yun. Ikaw lang. Kamag-anak namin. Pinsan na namin. Pisa niya din pala? Pinsan na namin. Siya pumilin. Ano tita namin namin, yun. tita. Yung Tita father Candy. niya, ay yung asawa niya, at yung mother namin. Ito po tayo. Siya ba? Kapatid ko. Ano pa na po? Eugene. Dito ka na natin. Kasama ka sa bing namin. Ito sa... Ito muna. Ito tayo. Ay, Kaya ba? Nakatira? Ano lang. Banding. Sandali Banding na lang. tayo. So, yan tayo. So, itong Bible na to, medyo... Kabisado ko ng konti yung mga verse ko. Hawak naman. Hawak tayong kamay. Hawak mo yung kamay. Hawak mo yung kamay natin. Ate, hawak mo ito. Yan. Asa isa? Ay, nandun sa labas. So meron tayong Bible verse, ang ating Bible verse kung babasahin mo sa Bible sa Mark 11:22, sabi na rito, ay magkaroon ka ng pananampalataya. Sa Marcos 11:24, sinabi ng ating Panginoon, anuman ang ating hilingin sa Ama, maniwala ka, matatanggap mo ito. At yung ating muli-muli, yung Mateo 6:33, pag sumakita mo muna na pag-arihan ka ng Diyos sa kanilang bagay, ipagkakalob siya. Panginoon, maraming salamat po, Lord God. Pinupuri ka namin at sila sa mga namin sa Espiritu at katuwa ng Lord God. Ikaw po may buwan na natin. Para tunay kang Diyos na buhay namin sila sa salamat po, Lord God, sa tahanan ito na gagamitin mo bilang therapy kay brothers sa kanyang karamdaman. I-bless mo din po, Lord God, nung may-ari po ng tahanan mo ito. I-bless mo ang bawat kanilang mga kamag-anak, ang kanyang pamilya, mga kapatid, at ang kanilang kabuhayan. Protect us, Lord God, against bad spirit and bad person. Muli, Panginoon, bless mo mga kami ito bilang instrumento, Lord God, na pagpapagaling kay brothers sa kanyang karamdaman at sa mga tao mahawakan ko pa. Salamat po, Ama, sa pangalan po ni Jesus. Ay, Ay, siya bili na yung mga stock dito. Ay, ito. Yan. Kapatid Dito po kayo. halika, pasa pa dito. Mamaya na. Halika dito. Dito ka muna. Nasa doon sa eco bag. Ito nga. Mawa ka mo. Oh. Pasa. Ibang outlet, tika, ito. Sino po ito mga kulit? Siya. No. Pakita ka muna. Ito, nagte-therapy. Ito, kuya. Ay, hello po. Ate, Good. parang tayo. Good morning po. Stroke time pa Dito tayo. po kayo. Papagamot ako. Gagaling pa ito siya, si nanay. May pag-asa pa ito. Oh. Ako yung nagpagaling ka, pumilin. Ang Sa dating. Ako po yung nagpadakit at nagpagaling. Mm. May pag-asa pa kayo. Oh, sige na. Palit ka pa ng Balik ka diaper. muna ng diapers. Ang diaper. Balik ka na ulit. Sige. Aakyat muna sa taas. Sa taas. Saan yung dala? Dito. Na-charge na. Ano na po yan? Ako yung pinaputan. Ay, hindi ba? Ang laki ng ano mo, parang hindi ka. Hindi maabot ah. Charge pa rin mo. Sige, hindi ko siya connecta. Charge pa siya ngayon. Nanay. Hindi pa ginagamit? Oo, alam. Gamitin niya.
Loob, ayun mo. Loobat na loob. Lobat siya. Hindi, ano yun? Ayun. Sige, Loob na, ito mo na. Charge mo. Tapos try ko yung aking ito yung aking another option. Hindi ka pa ano sa oil? Alin yung sa oil doon? ha? Hindi. Kailangan natin ito. At water, kailangan. Ay, bukas ako. Bukas yung pilit na. Ha? Bago to. Diretso ka. Sundin mo ka. Suwan. Hindi mo ginagawa ito. Hindi mo ginagawa. Minsan sa pagka... Okay. So do it 20. Slowly lang ha. Ah, sige. Bilang ka. Okay. Bilang tayo. Start to follow. Tinatamaan niya hinge joints. Kung tinatamaan niya ha, joints. Saka to. Tinatamaan niya. Para hindi mag-lock. Okay. So guys, ito po yung maganda sa upper limb exercises. Bago natin mamasag si brother. Yan agad. Kung ginagawa mo yan, magaling mo na sana. Hindi natural eh, no? Ayos ba? Hindi mo nahirapan. Okay. Nire-exhale. Dito yun muna. Dito mo siya ito. Say na rin. Pataas. Pataas mo siya. Baba mo. Okay, 1. Ilan? Wait there. Dapat nandito si Ate Biling. Sayang ano. Ang nasasabay na. No? Ganyan lang pala eh. Kung natuturo po kasi yung mga stroke, ang gagaling na. Problema kasi. Hindi natuturo mo. Tsaka, ako rin. Yung pag-exercise ko niya. Hindi ko nabutan yung Pwede mo na ito ha. Saan hindi ka rin? Bon. Ito na. So our next exercise. Okay, hawa ka. Ikot tayo. Tanda na ha. Okay, 20 ulit. Hindi sumasama yung ulo, hindi sumasama yung katawan. Ito lang sumasama, danda lang. Dapat yung gusto ka nila, sasabihin niya. Sayang. No? Kakatood, sayang. Bilang ka ba? Bilang. Kasama dyan yung speech mo. Bilang. Bilang. Yan. Inverse. Relax lang pa. Ha? Relax pa. Relax eh. Oh, madali lang kasi yan. Okay. Okay. So reverse tayo. Nanda. Reverse. Reverse mo. Oh, reverse. Ayan, reverse mo. 20. Oh. 1.
9 po ngayon, 9. 9 po ngayon. No, malakas daw. 8, Mas. 6, 17, 19, 20. Relax eh. Relax is yung mismo. Ako to. Okay, ako ka. Diretso katawan. Okay, ganun mo. 20 ah. 1, 2, 3, yan. O, hindi ko ginagawa, di ba? Sumutuloy ko yung buto, no? 7, 20 ah. Relax, relax. Ito naman, ako lang. Diretso ka. Ano? Ito lang gumagalaw, ito lang. Sige, dinigan mo siya. Yan. Okay, sige. Saan yung gusto ko na kusiya? Ba't nakasabay na? Oo. Makyat, mag-change ng diaper. Pababain mo. Kaya bukas na lang. Ito yung sa bukas. Punta yung kanina, nagmamadal para doon Ano lang. Pumila sa clinic. Bukas na po. Ano? Blood test. O, kamusta naman yung blood test mo? Ha? Yung mga tumaas. Tumaas pa. Buti siya. Kasi, yes, oo. Saris mo yan, ha? Hindi mo ginagawa, di ba? 20 rin. Yes, oo. Tumaas na yung creatinine niya. LDL niya. Ha? Creatinine. Kung masakit na niya, buro yata maalat. Kinakain niya, kulang sa tubig, ha? Sugar niya. Tumaas na naman. Kaya pinagdagan yung sugar niya. Ha? Tumaas. Kumakain ice cream. Birds. Okay na. Kunti lang. Ikaw nga walang ano ingat. Ingat ka. Wala kang sign. Siya. Kumain pa rin yung gusto niya kain. Ay, gusto natin. Bawal. Kumain. Wala. Patayo mo na. 5 minutes, pumunta mo na. Tapos yung upo tayo. Upo tayo. Ito. Yeah. Kayo upo. Kayo upo. Sulatan din natin nakasulat yan. Ibig sabihin yan, bukas, plus 2 tayo, plus 3, plus 2. Okay? Yan. Lahat ng ginawa natin nakasulat. Paano plastic? Hindi, bukas. So 20, magiging 25. Or 23. O, ganoon. Hanggang ma-develop yung muscle mo, hanggang lumakas ka. Siguro naman, mas relax ka. Siguro. Abutin tayo ng mga 80 niya, baka kaya mo niya. No? So, dumadami sa everyday, 2 points, 2 points. Okay? So, our next is, upo tayo program. Kaya mo ba? O, alalayan kita. Upo sa 1, dalawa. kaya mo? Kaya niya yung upuan natin. Kaya mo yung phone mo? Kaya mo yung phone? Matibay. Dala. Ito lang muna. Balikan kaya natin. Yung kahoy. Sige, sige, sige. Yung kahoy. Ano ba to? Local o original? Original. Sige. Sige, Brad. Brad, hindi mo pwedeng ibagsak ang pit mo, ha? Hold your weight. O control yung hanggang. Sige, sige. Nakadalaw ka na, ha? 20 lang. Yan. Sige. Yan. I-develop the lower back and the lower leg. Sige, Brad. Okay. Ang tawag dyan sa ginagawa natin, physical therapy yung ginagawa natin. Mamaya, massage therapy naman.
Bakit sa akin tumutunog pa ako? Kasi rin, kulang kayo sa exercise. Dapat Oo. tumutunog. Saka yung pagganyan, pag tumutunog, Yeah. kulang ninyo, ang galaw. Yan na, kuya. Pwede yan. Five. Bakal ba yan? O, ito na, ito na. Change court. Dito ka tayo. Ay ka lang dyan? Okay lang. Ito sa camera. Ay, ito ka tayo. Ako mo sa camera. Kakabad tayo. O, shout out. Ikabating ka ba? Wala kasi shout out? Anong family kayo? Anong family? Anong surname nyo? Malyari. Oh, shout out, my Diary family. Dito po sa Gemasan. Ayan. Player na yata ng basketball. Ilan na, sir? Yung tatay. Ilan na po? Sir, kasama mo yun. One, sir! Maksa mo, sir! Wala pa. Kaya ba? Sige, tipid na. Oh, 13. tutulog mamaya ito. 40. Yan. 6. 7. Ito lang. 18, Hmm. 19, 19 20. pa lang eh. Hindi na. 20. Oh, okay, laksa mo na. Ayos lang. Ano naman mo? Pagod. Pagod pa, di ba? Relax eh. So, wali kayo, pagagawa ko siya. Pagagawa ko sa laban. Ano ko man dyan? Gagawin ka pa. Okay? Balikan ka pa no? Okay. 1, 2, 3. 1. Kaya mo to? Hindi mo kaya. Subukan. Sige. So, 5 lang Sa gagawin dito. mo. Tolo ko isa. 5 ang gagawin mo ha? Kasi nakakalakad ka naman eh. Sige. So, 1, 2, 3. Sige. Step. 1, 2, 3. Upo tayo. Ako mo to ha? 1. Sige, sige. Kaya mo. 1. Kaya mo yan? Oo. O, sige, 1. O, tayo na. Dada na ka, sige. Tapos. Sige, 3. Ano, 5. 5. Ayos ba? Hindi ka tumiba niya, Frank. Sabi ko sa'yo. O, 5 na? 1, 2, 3. Sa pagkat. Pati, sige. 1, 2, 3. O, sige, yan. Sige. Sige. Yan guys, ito kong ginagawa niya, papalakas po ng kanyang lower limb at lower back. Yan, para po maganda ang kanyang paglalakad. Kasi nakakalakad na sa brother eh. 5. O, ikot ka. Oops, na. Hanggang tas mag-ikot. Nahi, ikot ka, tanda na. O, sige. Yung uli. O, 1, 2, 3. O, sige, sige. Ayos ka lang? Kaya pa? Akala niya masarap yung tiyan. Akala niya siguro masahin. Ito pong ginagawa natin na. Ano to, 3 in 1 to. Physical therapy system. Tapos na ba na ito ha? Baka na. Ano ko? Ito na. So, our next is marching slowly ha. Slowly marching ha. Ito ha. Sige. Slowly ha. Sige ba? Okay. Okay ba? That's called balancing. Okay, sige, sige. Ako. Yung taga-perfect na ito na. No? Ayan. Sa likod pa sige. Hindi na. Balance. Siyempre, kaya lang natin na eh. Oh, Hindi. hindi pwede yun. Ginagawa ko. Diba? Hindi. Kaya. Ah. Okay, ano na, hindi pa. Hindi pwede mo pinapakita. Pag may hindi ba, sige na. Oh, katawan mo ha. Magpakat ng konti. Okay. Sige na. Alam mo yan, alam mo yung line yan. Alam mo itong line na to. Didiretso mo to ha. Sige. Tanda lang ha. Lagi na sinasabi ko sa'yo. Baka mo, baka mo. Baka mo na. Baka mo na. Yan. Huwag mo madali, huwag mo madali. Tanda na. Control. Yan ang ating pag-aaralan. Sige. Diba? Sige. Gusto may kalalay. Sige. Mag-isa ko. Hindi pa, babagsak pa dyan. Hindi pa kaya. O, dudulot. Dudulot, hanapin. Yeah. Buti may tiles dito. Okay. Sige, sige Sige, sige na.
kaya mo yan. Siguro mga 10 days lang eh. Kaya mo yan. Pag ito ng mili lang, galing ka na. Oh, last ka muna. 2 rounds, normal walk. Normal walk. Lakad. Oo, normal walk. Backward ka Diretso rin. na likod mo. Ito na. Yan. Still body tol, still body. Okay, yung walk, huwag mo gagad-gad. Iganon mo yung parang. Yan. Yan, di ba? Kanina, half step pa, di ba? Okay ba? Oo. So, first day mo ba? Okay na. Okay nga na. Papasok ka na sa therapy niyan. Ang dami mga ginawa mo? Alimutan mo. Kalimutan ko. Kailangan may listahan ka. Ay, ito po. Panalitan po yan. Ano ba tayo? Oh. Maraming hindi ginagawa sa bahay, no? Parang hindi ba ginagawa na gagawa? Pero iba, maraming hindi ginagawa. Kaya lang hindi nasusunod yung counting. Oo, yung program kasi nawala. Hindi ko naturuan siya. Ano dyan? May lotion ka dyan? Nangis? Ano gusto mong gawin sa'yo? Ang nangis yan, init yan. Lotion. May lotion ka na? May lotion ka na? Kahit nilangis mo. Meron ka. Next tayo. Meron akong namin lang sa bahay yung magnesium. Hindi na. Kaya nga eh. Magnesium. Balik ko lotion mo, ha? Ayun yung mga sabi mo. Ito, may tumatawag. Ayun tumatawag. Sabi mo, ayun, hindi mo. Bukasan mo ano? Tapos ba lang? Bukasan mo yung mukha mo. Ibakas mo katap patient mo na. Para naman relax ka. Ayun na. Sandala mo ka ng konti para bumugi ka, stress ka. Papasok tayo ngayon sa massage therapy. Ito. Mas ba? Okay ba ang kamay ni Mang Kepweng? Magang ba? Magang? Parang bata lang ang kamay ko, no? Yan. Tumukha natin kasi, pag matigas ito, maglalakjo ka. Kami na massage ito. Bakit ito, no? Hello, Dong. Ate Jean, patay mo muna si Samuel, si Sasa. Oh, Pinapapunta ko dito sa Sinta si Karen. Nasaan na siya? siya. Oh. Nasa taas yan. Nasabihan mo na? Huwag na siya mag-iis. Hindi kasi Iba naman po. Ha? Eh, avocado, oil ako doon. Asa na? Ah. Labas nyo na. Masikreto nyo. May unang... Pwede pa yan. Natapang yan. Pwede pa. Ay, ang kamot yan ay kahit ako na lang pala babae. Ako na lang dapat. Hindi mo na kasi. Ating pa na May simba. Kasi pag ko kami na dahil. wala pa si na ano dyan, sa Bea. Sarap ako, sarap. Wala. Ito nga. Oh. Dumating na sila. Order na. May ulam po dyan. Ah, Yung pong. May support. Yan. Okay lang dyan? Kaya mo yan? Kaya mo yan? Oo. Buwisan mo to lang. Mainit na. Ako isa ka. Pagpal ka ng baro mamaya. basahan. Dito na po. Okay po. Dahil po naman ang massage nito, dahil nalignig ko yan. Lamig. First time kasi hindi pwedeng biglayin ko. Tapos ha? Tapos tayo, buga na. Bibili na langis. Buga na nais na kapad mo na eh. Ang gano'n. Dito yung problema na ito. Dito siya problema. Ito problema. Ito. Yan ang problema mo. Yan ang problema mo sa'yo. Ako mahabod yan. Hindi pwede mo yan. Ano? Ako nakikita eh. Hindi ikaw. Panoorin mo mamaya.
Sa kanya. Ayan. Ang masalis kasi, pagpagkakal ko, Parang mayroon akong scoliosis na dapat umamasay ko kayo lang. letter C. Ano po? Nagbuwan ng gata sa amin. Ano? Ensure. Oo, sure. Pinay-stop yung calcium. Pag ano na lang kayo, kamain yung ano, stop yung gulay mo. Mga gulay mo. Stop yung calcium. Dito na naman sa light na. Tapos yung kamay sa kapag. Papa, ano ka? Kaya ako nag-blokan pa ako na. Ako yun. Pamangkin. Asawa na pamangkin. Ito lang hindi ko bubukas ng ligo ha. Ah, Pagdating ko, maligo lang bago bukas ha. Para dumating ang ng ligo ha. ano, hindi, message mo. Oo. Kaya ako dyan. Wala naman dyan, baby naman ito. Hindi mo shampoo. Ayun. Pwede si Lana. Ayun. Yung oil na ito, baby oil naman yung ginagamit natin. Baby oil. Sa ano yun eh? Sa smoke din. May bing sa buwis. Ah. Bago to. Oo. Tako. Mura ka. Huwag mo natin yung drama mo. Bumukok ko tayo laki mo. Ilan? Okay lang? Huwag masyado ko kontra. Glass ka lang. Ayos ba? Yes. Ano pa sa akin? Ano pa sa akin? Ano pa sa akin? Sa paupo. Balik mo. Ayos lang? Ha? Papasok kayo mamaya 20 mo. Huwag ka kayo. Saan mo siyang therapy naman kayo? Hindi ka ba gagawin? Hindi ka ba gagawin sa ginagawa Meron niya? akong ganun eh. Marami yan. Problema yan. Hindi, ibig sabihin, pwede ko gamitin kahit na ito pamasid. Pag umasay, pamasok yan. Ito kasi importante. Ito yung kamay. Ito importante. Yung lumilid. Kaya sinanay yung stroke. Kung naganito mo sinanay, gagawin mo. Ano ko yan? Maganda rin ito. Hindi na patanggal mo na. Maganda rin mo yan. Ito, inorder ng Mr. Con. Ayan, napasin mo, Brad. Ano to? Ito yung bumabara sa'yo. Asa ba yung Hindi, no. ito yung bumabara? Kaya ka Hindi, na. okay yun. Oh, dito siguro. Hindi kaya minama sa stroke. Paano Oh. minama? Ayan na, paalis na sila. Ayan na. Sino pong kasama? Si mama mo. Wah. Ayan. Restart. Ayan na. Sino po na lang po? Ayan na, on the way na sila. Paalis na. Sige, bye. May bilang sa kamay natin, may bilang. Dahil may bilang ito na. Oo, diba? Yung ito sa'yo, pag-gadya siya. Yung muna pag-gadya siya. Maganda rin ito. Ano yan? Bango. Bango na. Wala si natin. Ganito, bukas na. Ganito ang kailangan kay ate. Talaga siya. Mas extra ang kailangan kay kailangan. Siya ang kailangan. Nakaka-stretch. Ito ang kailangan. Kahit ikaw na, kailangan mo ito nga. Sa mo, sa kasama mo. Ikaw, once a week ka dapat. Nalagaan ng ganito. Kasi yung school mo, gaganon po yun. Pag yung muscle mo, gaganon ka ng bigla. Gugulat ka. Aatakin niya yun. Ayan o. No? Ito, ang stock mo. So, ano nito? Pisin mo nga ako. Piga. Ito naman, medyo masyado malakas ako. Pinapala mo. Sakit na. Ito malakas mo. Ito malakas. Ito. Parang ano pa siya. Pero meron siyang May power natin siyempre. Pero may
Hindi ka tulad ba na nakaraksyon ka rin. Hindi na ba? Kaya yung sa'yo, naagapan. Pag hindi mo pa therapy yan, lock mo yan. Kasi knowledge ka eh. Diba? Halos ang ginagawa mo sa bahay, diba? Yung exercise mo, hindi pa masyado ano.